Alright guys, oh, unbox tayo. May binili tayong laruan. So, matagal ko nang gustong bilhin to kaso hindi ko makita yung yung gamit or what you call that thing, yung importansya ng gamit na to. Pero ngayon, may nabenta kasi akong laruan ko and may extrang konti and yan, binili ko to. Mavic Mini drone. So i-unbox natin. So wait lang, kukunin ko lang yung samurai ko. Okay. Okay. Alright. So, hindi talaga ako pala bili ng gadget na ngayon at nagkaroon na ako ng konting edad. Pero nung bata kasi ako, nung mas bata-bata pa ako, yun, mabili ako noon ng gadget, lalo na sa cellphone. So, pinapagalitan na ako ng parents ko dahil palit ako ng palit. Sinasayang ko lang daw pera ko. Pero nung bata ako, nahilig ako sa G.I. Joe. So may time noon na hindi ako kumakain ng recess para makabili ng G.I. Joe. Kasi hindi ako binibigyan ng pambili ng G.I. Joe. Kasi naapektuhan yung mga grades ko. Ngayon, sandali. So ngayon, yun, hindi ako kumakain ng recess. Iniipon ko yon para pambili ng laruan. Until nahuli ako ng yaya ko. Sinumbong ako sa lolo ko na hindi ako kumakain sa recess. So lahat ng laruan ko, meron ako noon Zoid, meron akong G.I. Joe, meron akong Dragon Ball Z, Saranggola at na naka Super Saiyan. Lahat yun nakatago dun sa kasulok-sulukan ng cabinet ko para hindi makita ng lolo ko. I think nasa 10 yata or 11 yata yung collection ko ng G.I. Joe. Lahat yun nawala. Alam niyo kung saan napunta guys? Tinapon dun sa may tae ng baboy. So, wala nang way para makuha ulit. Okay guys, simulan na natin. Okay, so yung kinuha ko yung combo. So, meron na siyang extrang mga gamit. So, tingnan nyo itong box niya. Really nice. So, hard case siya talaga. Then, may konting, I think, tela to. So, yan guys. Wow, ang gaan. So, kasing laki lang siya halos ng cellphone ko. Ang liit. So, kita yung palm ko. Pwede ko siyang itagong ganyan. Nice. So ito yung mismong unit. Magaan. So hindi nakakatakot pala na mahulog or ano. So ano kaya ito? Oh. Charging pad. Ito ang una kong phone. I think Alcatel, yung mayroong nafo-fold na ganun, yung may bababa. Then sumunod is 3210. Then sumunod is 3310. Then hindi ko na maalala kasi parang taon-taon yata noon nagpapalit ako. So nung unang lumalabas na yung mga may pen, katulad ng Sony Ericsson na may dual. So may monitor siya tapos may keyboard na parang BlackBerry. So nagkaroon din ako ng ganun. Yun hindi talaga okay. So ito yung remote niya guys. So kung i-compare natin siya sa mismong unit,
Halos magkasing laki lang sila. Mas mabigat pa nga tong remote kaysa sa unit mismo. Alright. Then, hindi ko alam kung gagamitin namin ito sa vlog, pero siguro pag pasyal-pasyal, gagamitin namin to para makakuha ng aerial shot. Pero hindi ko kasi alam yung rules ng mga drones dito sa Florida, so magre-research pa konti ako bago magpalipad ng drone, baka mahuli ako. You know, mahirap na. So nahilig din ako noon sa comics, specifically funny comics. And then ano pa ba? Actually, Super Kids Club ako dati. Ewan ko kung sino naging Super Kids Club sa inyo. Alam niyo yung Flying House at saka Superbook na palabas. So, yun yung pinapanood ko lang. So, ito yung wire. So, diyan ka, mamimili ka na lang kung ano yung gagamitin mo. So, in my case, iPhone. So, ito yung iPhone ang gagamitin ko. May Batman pa pala ako noon na natapon doon sa tayo ng baboy. Batman at saka Teenage Mutant Ninja Turtle. Si Raphael, yung nagsasalita. Pagka hinila mong gano'n, sasabihin niya, "Kawabonga!" Pero hindi naman tinapon lahat ng laruan ko, ng lolo ko. Yung mga binigay sa akin ng parents ko, nandun pa rin. Yung Lego. So marami akong Lego collection yun. At saka collectibles. Yun. Yung mga kotse na pinagpapalit-palit mo yung parts. Pero anong nangyari sa Lego ko? Yung Lego ko tinapon ulit sa tae ng baboy ng lolo ko dahil matanda na raw ako, naglalaro pa rin ako ng ganon. Actually first year high school yata ako noon. So hindi na dapat yun ang nilalaro ko. So iba naman ang naging trip ko noon. Bisikleta at saka gitara. So sumasali kami noon sa Battle of the Band. So nabanggit ko noon sa isang mga ano ba to? Mga manual na puro kami lalaki magpipinsan. So lahat kami natuto mag-gitara sa father side ko. Kasi sa mother side ko na pinsan ko is mga hip-hop dancer. Hindi ako natutong sumayaw. Hindi rin ako mahilig sumayaw. Sumasayaw din sa disco pag may piyesta, pero hindi komportable sa akin eh. Kaya until now metal pa rin ako. Pero kanya-kanyang preference lang yan. Okay naman kami ng mga pinsan kong hip-hop. Hindi naman nag-aaway yung hip-hop at saka metal sa amin. Sila lang nag-aaway. Pero kami magpipinsan hindi naman. So ang hilig nila yung mga ewan ko. Siguro nahilig sila sa salbakutan. Hindi ko alam. While ang hilig namin is Guns N' Roses, Metallica, ano pa ba? Eraserheads, River Maya, Green Day, Punks, ano pa ba? Wolfgang, syempre. Kaya to. So,
May laman. Ayun. Sorry guys, wala to sa bundok. Ano? Protector niya. Yan. So ako guys, bibili lang ako ng isang gadget kung may nabenta akong isang gadget to. Hindi naman importante talaga to eh. Sa imposible rin naman nagagamitin namin to palagi sa vlog. Kasi hindi naman pwede nagkakape si lady, naka-drone siya, di ba? Battery? Ito muna. Bago Anong gamit ito? Shield? Ayun oh. There you go. Ayun. Sulit ba? Tingin ko okay lang kung ginagamit nyo siguro pang business o pang vlog. Ayan. Medyo sulit siguro. Pero kung ganito lang, laruan lang or ano, tingin ko hindi masyadong sulit. Kasi after mong paliparin ito ngayon, siguro sa cabinet muna, then sa next pasyal na ulit. So, yan guys. Tapos na yung unboxing natin. Sa next video siguro yung ano naman, yung footage na nito habang lumilipad. Kasi set up ko pa tong remote and ginagamit ko yung camera for vlogging. So, set up ko yung remote nito ngayon and papaliparin ko muna pagprapraktisan. Alright guys, hanggang sa muli. Maximum flight altitude reached. Yun lang maximum niya? Oo, sa kanya. May setting ata. Dapat yata dito pa nakatingin. Nansisilip ng bahay. Ito pala gamitin mo. Pang browser ni kuya.